Iloilo Beats Club. This is Tobias for Near Beats Club. Outlet ticket. Alabira, was. Another big cooking show. Sushi. Basta damit. Sige, Ma'am Chem. Papatapsin ko muna yung bago doon. Yung nagad ko. Meg, base, free ka Meg, pwede mo puntahan ang pa-premiere ni Ma'am Jen Channel. Iling nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Ano luto mo Meg? Sige, Ma'am Jen Channel. Salamat. Hindi ka ba, Ma'am? Ilang watch hours yung gugugulong mo para makuha mo yung monetization? Or wala pa? Nandun naman, pumunta na. Ano luto mo dyan? Tulgok, tulpots?
kuya doon ng iba kuya doon. Yung nga, nakwentuhan ni Kuya Roan eh. Panggabihan ka daw. Sarap ng luto eh. Sushi. Pero di ako kumakain ng sushi. Bomba, Birada, Public Day Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Bobo, Idol. Ang bal ko. Ano ba? Gutom na ko yan. Ang gutom ko sa sushi. Ano na ito madamig? Galing wala ko sa kapatid. Ano na lang, una part. Kamusta ka dyan, Kuya Don? The best music mix only here on DJ Bobo Remix. Yung kanina pala, may sinabi ko, punta mo tong kwan. Yung sabot, kaming ken. Tatamsak naman. Dami mo ginawa mo dyan, Christy ah. DJ Bobo Remix. Red Bull mo? Walang compress na. Hello, Ma'am Romline. Good evening. Weird Salmon, taong bitbit pa ha. Kanina pa yung Ma'am si Christy. Kaya ngayon nilalagay ko dito para makita ng tao. Kakagutom. Your idea is waiting to be seen. GoDaddy Websites Plus Marketing has everything you need to put it on display. Create a beautiful website that
minute ko lang siya kasi okay. Iloilo Beats Yan, Club. magsalita ka na. Ay daw, Pwede na. Ayan ang ingay dito eh. sabi Tapos ni na ako. Ayun. I-ano mo siya. I-mute mo. sige, sige, sige. Maingay. Oo, ma'am, siyempre yan. Oo. DJ Kasi hindi ka pwede pumasok ng stream ko. Kung naka-music stream ka, mahirap yun. Wala This is na. Team Rocket. Yung mga bara kasi kung pinatay ko lang. Kamusta kayo, ma'am Romline? Ngayon na kayo nakita ko. Wala. Busy ba? Busy ba? Yung taong dipit, kasi dito sa Dubai, mura ng salmon. Sarap. Yun, salmon. Hindi na pala ako nalalagasan ngayon. May dumagdag na ano. May isda kasi ako kanina. So far, so good. Ito pala yung mangyayari no pag wala nang napatan, yung manonood siya, hindi bisita isang tao na lang. Dalawa, tatlo. Pero okay na rin to. Basta DJ As for now. the best. Saka pala lang yun, kailangan nyo pala mag-verify ng mga accounts nyo. Kasi minsan hindi na mag-verify. Iloilo Beats Club. Baka makonsider robot yung bahay nyo. Mamaya subukan ko mamaya mag-run. Pag-dipit ng mga tao, ng mga lalabas. Mag-experiment ako. Wala ka pa mag-report sa duty mo, Meg? Lugok Team yun. Rocket. Time check, it's 6:26 in the evening, 10:06 in the Philippines, and 4:26 in Europe time. DJ Bobo. Kamusta dyan sa mga kaibigan ko na sa Germany, sa France, sa Finland, sa US. Pero hindi ko alam kung anong oras sa US. May anong oras na dyan sa US? Ma'am Romline, hindi ka ba active? Mas Ma'am Romline sa YouTube. Hindi ka mo ma'am active sa YouTube. Pwede ka magdagdag ng upload ka ng videos mo para marami magpapanood. DJ Bobo. Salamat sa 24,000 na thumbs up. At sa mga taong patuloy ko na nagsusupport. Sige ma'am Champion, salamat po. Salamat po. Enjoy po kayo sa pagkain. Mood natin ma'am. Basta DJ Boom Boom. O din, gutom na rin ako. The best na. Mapasaot ka ba? Yan Christy, kung gusto mo kumakyat, meron ka ng hagdanan. Kaya gusto mo kumakyat
Kim, di ba, pre, dati na kwan ka, nung nag-apply ka sa monetization, hindi ka na-approve. Yung watch hours mo, magkano ulit minute? 1,000 or yung sinabi lang sa'yo, mag-apply ka lang after 1 month. Binabaan ba yung watch hours mo? Para ma-inform din natin yung mga This is Team Rocket. gustong may malaman. DJ Boom Boom. Akit na Christy! Pwede maglapag with fans mo. DJ Boom Boom. So, pwede ka palang mag-drop ng link. Pero, DJ Boom pag Boom. lumipat ka sa ibang LS, hindi ka na pwede mag-drop ng link. Ganun ba? Isang LS na lang dapat mag-drop. Pero sa iba, hindi na pwede. Pag This is lumipat Team ka. Rocket. Yun ba yun? Tama ba? Yung link mo, hindi na pwede. Kung gusto mo lumipat sa ibang link, kung gusto mo lumipat sa iba, ibang link na naman yung kapag mo. Pwede ba yun? Kung anong video dapat i-delete para doon sa mag-re-apply. At kung yung i-delete na video mo yun, nakakaltas. So, kailangan mo talagang kaya need mo, DJ Boom Boom on the mix. so as much as possible, iwasan ang CPR. Laki nung 1-3. Salamat sa 25 million na tansak. Kasi 4 people na dito. Pre, visit mo yan, pre, oh. Yung nag-flash sa baba. Anak yan ng kaibigan ko na nakikipag-binuan sa cancer. Gumawa kasi siya ng YT channel niya. Pwede ko mag-iwan doon. Kahit yung bata para laban lang. Walang susuko.
Yun ang pwede. So, pero sa LS na current LS ba, sa current LS mo, twice lang mag-drop sa whole na LS? Dalawang yun ba yun, pre? Or pwede nga mag-drop for some time? Pwede yung succeeding? Kaya dapat ikaw na lang mag-drop, palista system na lang para makontrol mo. Pwede din. Pero yung drop man ng links, sa total mo, halimbawa nag-LS ka 3 hours, sa 3 hours, twice ka lang mag-drop. Baka may follower ka na reuse content, yun ang malakas na maka-deny. Yun ang problema talaga. Yun talaga ang problema pag nagkuhan ka may reuse content. Parang strike ata yung reuse content. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Dapat kung magpa-viral ka, dapat iba-viral hindi yung wala kang problema. Mahirap yun, no? Iloilo Beats Club. Team Rocket. Sige, Christy. Thank you, Christy. Simulan ba inuman? The more na ulit-ulit na napag-meeting across different areas, nakaka-spam. Sige. Yun. So, yung mangyayari, pagpunta ka ng LS, isang link mo si A. Next mo naman, pupuntahan sa LS number 2, drop naman yung link B. Tapos sa LS 3, drop ka na lang ulit ng link. 2 times lang. 2 times lang mag-drop sa whole LS. Ay, mahirap din. Halimbawa sa akin, nag-drop ako ng maraming video. Kasi hindi nagamit ko isang link lang. Pag nangihisda ako, kasi 45 seconds na yun. Pero yung one niya, hindi rin nabawasan yung views niya.
Hirap na yun, oh. Ito, wala tayong Basta magagawa. DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Pwede na, yun na lang. Gusto mo yung nangyayari sa pag namin. Kuha ka lang, tapos ikaw na mag-drop. Hirap din, oh. Depende pa sa dami ng tao. Grabe yung tumakot. Thank you, Ma'am Chem Channel. Salamat sa pag-ibig. Tapos na ako, Ma'am. Gusto mo kumain na. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom. Kung lima kaming tao sa 10 minutes na mag-drop. Kung sino yung andun, yun lang yung tao mag-drop. Pero pwede ka mag-drop. Pwede 2 minutes or 4 minutes. You get that. Pero mahirap, no? Ano daw yung tao papasok sa ano? Tapos bigla paalis. Kaya saklap din. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na Kaya mapasaot sa ka pa. kaya sa PCM, balista system, gusto nila bagong video ilalapag mo. Kaya sa Hiram Felicidad Chacha. Good evening. Kamusta po kayo, Hiram Felicidad? Ayos po ako. Kabalita. Busy ka daw. Kamusta dyan sa Korea?
Seldi Remix.
tulong lang ng tulong. Ma'am Bebs, matagal ka naman Ma'am Bebs sa Sweden. Kamusta naman dyan sa Sweden? Meron din akong kaibigan na from Sweden. Si Nurse Sol Edmund Vlog. Palagi din ako sa bahay. Salamat nila sa pag-ibig mo. Supportive ka talaga sa friend. Dancing with the beat with DJ Rodel.
Ayun. Huwag kang ban. Huwag kang paninaya. Ano paninaya? Kasi alam mo lahat naman tayo. Lahat tayo dumaan dun. Nagka-experience. Kaya, yun na yan. Hindi ba tayo? Hindi ba tayo suko? Ito lang gusto ko yan. Sa mga taga-Oro Squad. Ito din no, Marisats from Germany. Monetize channel din. Support din kayo. Papalipad din kayo. Taga-Oro Squad. James. Nalagasan ng banana pero hindi ko nagagawa. Sa akin na Ma'am Chen, 184. Yung nawala sa akin. Kasi nung time na yun, yung first day na Ma'am Bex, nandiyan ka pa Ma'am Bex? Yung pinaplatform, pwede mo. DJ Odell. Monetize channel na to. Okay na yan daw, normal naman daw. Sabi nga nila daw, every September daw.
Rodel Remix.
Official Remix. Take me
Listen, chacha na. Northern Samar. Let's go.
DJ Sandy Remix. Shake it out to move around. Just set the scene, just keep me calm. Shanghai vibe of Shanghai. Shake it out to move around. Come on, everybody, everybody, everybody. Shake it like Shanghai. Come on, everybody, everybody, everybody.
This is Tobias Fournier Mix Club. Ahora el ticket. A la vera, was was. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
chacha na. Northern Samar. Next song.
Bizares Idol. DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So DJ turn it loud and watch me turn it up. So
DJ Rodel Remix. Aroy Voice. Wanna
chacha na. Northern Samar. Mix Long. Usap
Easy Sandy Remix. Shake it out to move around. Just set the scene, just keep behind. Shanghai vibe of Shanghai. Shake it out to move around. Come on, everybody, everybody, everybody. Shake it like Shanghai. Come on, everybody, everybody, everybody.
lo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
DJ Sandy Remix. Ikaw
ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Chacha na! Northern Samar. Next song.
Talavera, was was. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
saan pilit mong igsisikmay. Maring mamatay ka kung tungalos ay. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go.
Northern Linisan. Ataw! Lapit ng adlaw matulog, nganhain kinayo ako. Pagtutukan kang pulbahan, an kamingaw asal ako. Pagtigangan panuruhan ko, mga taong kahit manilo. Iniluhan daw putado, walang tulong yung pagtubo. Ganharapin ng adlaw matulog, nganhain hinayo ako. Pagputukan kang pulbahan, ang kamingaw asay ako. Pagtigangan panuruhan ko, mga taong kahit manilo. Iniluhan daw putado, walang tulong yung pagtubo. Kunadahan na ang gabi, katukang ang kaminaw. Gabi ko na pati, parang huli, parang tala. Magpulahan sa lahat, magputiasan adlaw. Magkalman ang maya, gindugtog ko ikaw. DJ Sandy Remix. Ikaw
Flores Idol. Kayo ba'y sana'y malawas? At mga talimo may pakidot-idot na pagkat hindi sa'y mga sikip lamang sa'y mga gamot laminakot chacha tukay gita'y binigkaman mayaon ay hibigin mayaon pauruy-uruy may pagkakalian-lian kapakmatuan Alay di kahibirahit kapsyahin kay bangit sa bukas waray na punin ini saling-saling abuti bangkunin sikip bisan pa maibasin pulong singsik Alay di kahibirahit kapsyahin ikibot-kibubot na tuda-tudahin kay basig kanahanan kalis mong pirmi sumayaw sin perde Alay di kahibirahit kapsyahin kay bangit sa bukas waray na punin ini saling-saling abuti bangkunin sikip bisan pa maibasin pulong singsik Alay di kahibirahit kapsyahin ikibot-kibubot na tuda-tudahin kay basig kanahanan kalis mong pirmi sumayaw sin perde To the cha-cha-cha Basta salde mini sound, mapapasayaw ka at mapapahataw ka. Bukod sa akong itay Abay-bay magmahay-ahay Pamari ko Wag sinabiyaan Maglanang-lanatay Maglangoy-langoy kita Magdadalagutay kita Ngunit waray na kita gana Ngunit kita Bukod sa akong itay Abay-bay magmahay-ahay Pamari ko Wag sinabiyaan Maglanang-lanatay Maglangoy-langoy kita Magdadagutay kita Ngunit waray na kita gana Ngunit kita
Zalde Mini Sound. Chacha na. Northern Samar.